Bye.
problema ang karumihan na uugat. Ang daraga nagpatuto sa kanya kung ano at pagkataman niya. Tumigay ang tao buutan na daraga gintutuan. Naglabay ang 5 kabulan, ang daraga tinubuhat niya. Bigsiti at tanong panaribuhi kung natunad di natubo at tanong marali tumubo. Bigsiti at tanong panaribuhi kay basim manaringsi nabugat singgidam. Bigsiti at tanong panaribuhi kung natunad di natubo at tanong marali tumubo. Bigsiti at tanong panaribuhi kay basim manaringsi nabugat singgidam. Bigsiti at tanong panaribuhi kung natunad di natubo at tanong marali tumubo. Bigsiti at tanong panaribuhi kay basim manaringsi nabugat singgidam. Paghigugma, imulagin tamay, kay nasiring kamanada, nadiri angay, diri ko malilintang, bisang san o paman, aantuson, iilubon, kay gintamay. An akon paghigugma, imlagin tamay, kay nasiring kaman ada, nadiri angay, diri ko malilintan, bisang san o paman, aantuson, iilubon, kay gintamay. Kakuri daw pagdumdumon ang kasugat naton, aman sa tinubian, lawas pati kala, bungalos nga sangkay, malimbong magsaan, binayaan, waray sala nga kaangayan. Kakuri daw pagdumdumon ang kasugat naton, maman sa tuy tinubian, lawas pati kala, bungalos nga sangkay, malimbong magsaan, binay
kaya